Hello mga kabayan! Welcome back to my YouTube channel. Aegis here. So for today's video, gagawa tayo ng pork siomai. At kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe and hit the bell button para updated ka sa mga video ko. Ito yung mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng pork siomai. So we have ground pork, white onion, turnips or singkamas, carrots, green onion or spring onion, black pepper, all-purpose flour, eggs, Magic Sarap, oyster sauce, salt, Sesame Oil, at gagamit din tayo ng siomai wrapper. Simulan na natin ang pagluluto ng pork siomai. Ilagay ang asin sa ground pork, then haluin lamang ito ng mabuti. Pwede kayong gumamit ng spatula sa pagmix ng ating pork siomai, pero pwede rin kayong magkamay basta make sure na malinis ang inyong kamay o kaya gumamit kayo ng gloves. Once na ready na ang ground pork, ilalagay na natin ang lahat ng ingredients. Ilagay ang singkamas or turnips. Carrots. Green onion. White onion. Ang ating black pepper, Magic Sarap, 2 eggs, oyster sauce. Sa paglalagay ng oyster sauce, pwede kayong magdagdag ng 1 tablespoon para mas masarap ang lasa ng pork siomai nyo. Ang ating sesame oil, at ang all-purpose flour. Haluin ng mabuti para mag-combine lahat ng ingredients. Once na matapos nyo nang mahalo ang pork siomai mixture, balutin nyo lamang ito ng cling wrap at ilagay sa chiller for at least 30 minutes to 1 hour. Then after that, pwede na natin simulan ng pagbalot sa ating pork siomai. I-brush lang natin ng oil ang ating steamer. Pwede na tayong magpainit ng tubig habang nagbabalot tayo ng pork siomai. Simulan na natin ang pagbalot sa pork siomai. So, kukuha lang tayo ng isang siomai wrapper. Then, lalagyan natin ito ng 1 tablespoon of pork siomai mixture. Gamitin ang kaliwang kamay pangbilog sa pork siomai. At ang kanang kamay sa pag-press down ng pork siomai mixture. Kung napapansin ninyo, medyo malaki ang ating siomai wrapper. So, pwede ninyong gawin, i-fold nyo lamang ito upang hindi masayang. Gawin nyo lamang ang same procedure sa pagbabalot ng pork siomai mixture.
Meron pa tayong isang procedure ng pagbabalot ng ating pork siomai. Halos magkaparehas lang ang procedure na ito sa nauna nating ginawang pork siomai. Ang pinagkaiba lamang nito, since malaki ang ating siomai wrapper, so gugupitin natin ang remaining ng siomai wrapper. Then maglalagay lamang ako ng carrots sa ibabaw ng pork siomai para maganda ang presentation natin. Ready na ang ating pork siomai. Pwede na nating simulan ng pag-i-steam nito. I-steam natin ang ating pork siomai within 25 to 30 minutes. Then, after 30 minutes, luto na ang ating pork siomai. Ang ginawa nating pork siomai ay maganda rin na pang negosyo. Pwede nyo rin itry ito. Thank you for watching and enjoy, and please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. And hit the bell button para updated ka sa aking new videos. Bye!